de los Santos na mas kilala bilang si Kapitan Tiago. Isang kilalang personalidad sa isang distrito sa Binondo, hindi lang dahil sa kanyang yaman, ngunit dahil din sa kanyang kabutihan. Isang gabi, nagkaroon ng isang magarbong piging sa kanyang tahanan sa Daang Anluwagi. O siya, may iwanan ko muna kayo at asikasuhin ko muna iba pang bisita. Adios! Sadyang napakagarbo ng piging na inihanda ni Kapitan Tiago, hindi ba? Siya nga! Alam naman natin na napakayaman at napaka-ingrande niya kung umasta. Oo nga naman, tingnan niyo. Ang dami kailangang personalidad dumalo dito. Hindi ba ninyo batid na marami sa mga Indio ang mangmang? Padre Damaso, hindi rin ba ninyo batid na nasa tahanan tayo ng isang Indio? Maaari niyong masaktan si Kapitan Tiago. Matagal nang pinagpalagay ni Tiago na siya hindi isang Indio. Inuulit ko, wala nang makakatalo sa kamangmangan ng mga Indio. Mga kaibigan, kinararangal kong ipakilala sa inyo si Don Crisostomo Ibarra, ang anak ng nasira kong kaibigan. Kararating lamang niya buhat sa Europa. Magandang gabi. Inagagalak ko kayong makilala. Aba, narito pala ang kura ng aming bayan. Si Padre Damaso, ang kaibigang matalik ng aking nasirang ama. Nagkakamali ka, binata. Ngunit, hindi ba kayo si Padre Damaso? Ang kura ng San Diego? Ako nga. Ngunit kailan may hindi ko naging kaibigan ng iyong ama. Binata, ikaw ba ang anak ni Don Rafael? Sa inyong lingkod, Senyor Teniente. Binabati kita sa pagdating mo sa ating bayan. Naway masigit kang mapalay kayo sa inyong ama. Kilala kong inyong ama. Isa siyang marangal na tao. Ang inyong papuri sa aking ama ay pumaparam sa aking mga alinlangan tungkol sa kanyang naging palad. Na ako'y anak niyang hindi nakatatalos. May 7 taon akong nalayo sa aking bayan. Di ko mapigil na hindi batiin ang kanyang mga hiyas, ang kanyang mga kababaihan. Handa na po ang habag. Matagal na kayo nawala sa Pilipinas, Ibarra. Marahil ay nalimutan ninyo ang inyong bayan. Hindi po, sapagkat ako'y tila'y nalimutan na ng aking bayan. Siya na may lagi kong nagugutan. Anong ibig ninyong sabihin, Don Crisostomo? Ang ibig kong sabihin, Don Laruha, ay may 1 taon na akong hindi nakakatanggap ng balita mula sa buwan dito. Hanggang ngayon ay di ko pa alam kung kailan at kung paano namatay ang aking ama. Bakit? Nasaan kayo at hindi kayo nadelegramahan? Noong kami ikinasal, nagpadala kami ng telegrama sa peninsula. Senyora, itong nakaraang 2 taon ay nasa Hilagang Europa ako, sa Alemanya at Polonyang Ruso. Ni isa ay wala akong natanggap na balita mula sa ating bayan. Anong pinakamalagang bagay na iyong natuklasan sa iyong paglalakbay, Don Crisostomo? Umanga ako sa lahat ng bansang maraming ko. Alisin lamang kanilang pambansang katayugan at pagmamalaki. Napansin kong ang karalitaan at karangyaan ng isang bayan ay kaugnay ng kalayaan. Wala ka na bang nakita kundi yun lamang? Sayang ang yaman mong ginugol. Kahit mga bata dito ay alam ang pinagsasabi mo. Huwag kayong magtaka sa ugaling ipinamala sa akin ni Padre Damaso. Marahil ay iniisip pa rin niyang ako isang musmus pa. Gaya nung panahon na madalas niyang paunlakan ang hapag ng aking ama. Ipagpaumanin ninyo ang pagtindig ko, mga Ginoo. Kakarating ko lamang, ngunit ako'y aalis rin patungong San Diego. Uminom tayo para sa Espanya at sa Pilipinas. Ngunit parating na si Maria Clara, hindi mo siya antayin. Pasensya na, Kapitan Tiago. Ngunit kailangan kong umalis na. Paparito rin ako muli bukas bago ako umalis. Sakaling maraming tao,
Abala si Ibarra sa kaiisip habang siya ay naglalakad. Bigla siyang napahinto nang may kamay na pumatong sa kanyang balikat. Senyor Ibarra, Teniente, kayo po pala. senyor, mag-iingat kayo. Iharap sana sa inyo ang nangyari sa inyong ama. Tila may nalalaman kayo tungkol sa pagkamatay ng aking ama. Maaari niyo bang sabihin sa akin? Namatay ang inyong ama sa loob ng bilang buwan. Sa bilangguan, kilala niyo po ba kung sino ang aking ama? Don Rafael Ibarra, hindi ako nagkakamali. Bakit siya ibinilanggo? Sasabihin ko sa iyo habang tayo naglalakad. Gaya ng alam mo dati, si Padre Damas at ang iyong ama ay matalik na magkaibigan. Ngunit, ilang araw ng iyong pagkalis, hindi ko alam ang tunay na dahilan kung bakit sila nagkasama ng loob. Noong panahong iyon, sa inyong nayon, ay may isang Kastilang mangmang at masama ang ugali na naging kolektor ng buwis. Hindi siya marunong sumulat at bumasa at parating pinagtatawanan ng mga tao, naging ng mga batang nag-aaral. Anong sabi mo? Anong sinabi mo? Ha? Anong sabi mo? Hindi na bumuulit. Anong sabi mo? Ulitin mo. Hindi na bumuulit. Ulitin mo! Tinigilan ng kolektor. Naitulak niya ang kolektor at ito'y nawalan ng balanse at tumama ang ulo nito sa bato. Sa kasamaang palad, ang kolektor ay namatay. At dahil dun, ang iyong amay nabilanggo. Pinagbintangan siyang erehe at filibustero. At dahil sa kabiguan niya makalaya, natira ang kalusugan ng iyong ama. At kasama niya ako nang nawalan siya ng buhay. Salamat sa inyo, Teniente, at hindi namatay na nag-iisa ang aking ama. Ang iba pang gusto mong malaman ay itanong mo na lang kay Kapitan Tiago. Adios, Crisostomo. Paawa-awa akong ama. Sa bulwagan ng malaking bahay ni Kapitan Tiago sa Binondo, kaharap niya ang anak niyang si Maria Clara at ang pinsan niyang si Tia Isabel. Mukhang maputla ka, Iha. Mabuti ba't magbakasyon ka na makasalap ka ng sariwang hangin. Sa San Diego ko po gusto magbakasyon, Itay. Kung saan ang nais niyong magtiyak. Mabuti nga raw, Tiago. Malaki ng bahay, saka malapit ng pista ng bayan. Anong nais mo? Narito na po si Don Crisostomo Ibarra. Tia Isabel! Halika, Maria. Mag-ayos ka at huwag mo siyang pag-aantayin. Mabuti ba't sa asutaya kayong mag-usap. Maria Clara, Crisostomo. ngayon naglaon na ang matagal kong pangarap. Ang masilayang muli ang iyong kagandahan. Ako ba'y lagi mong naalala? Hindi mo ba ako nakakalimutan sa iyong paglalakbay? Gayong sa napakalaking lungsod na yun ay maraming nagagandahang dalaga. Paano kita malilimot, Maria Clara? Sa magandang langit ng Italia na puspos ng kalinisan ay nakikita ko ang iyong mga mata. Sa mabangong simoy sa Andalusia, ang nagpapahiwatig sa akin ng iyong pag-ibig. Ang magagandang awitin ng mga ibon sa parang ng Alemanya ay nagpaparinig sa akin ng iyong mga ibon. Paano kita malilimot? Hindi ako nakapaglalakbay ng gaya mo. 7 taon ako na malagi sa Biatyaryo. Pero kailanman hindi rin kita nalimot. Natatandaan mo ba ito? Ano yan? Ang dahon ng sambong na handog mo sa akin bago ako umalis. Matagal ko itong iningatan. Siya kong pangaliw sa aking pangungulina. Ako man ay maitinatagong alaala buhat sa iyo. Isang liham? Oo, ang ulat huling liham. Ano ang isinusulat ko dyan? Kasinungalingan. Matatamis na kasinungalingan. Sinusumpa ko. Walang kasinungalingan dyan, Maria Clara. Kagaya ng pag-ibig ko sa iyo, Crisostomo. Masayang nagpatuloy ng pag-uusap sa azotea ang magkasuyo. Sana'y di magmaliw ang pagtingin, kay daling sabihin, kay hirap gawin, sa mundong walang katiyakan. Sabay natin Papalubog na ang araw nang magpaalam ang binata. Kailangan ako'y tumungo bukas sa San Diego, pagkat araw na ng mga patay. Paalam, halika.
Paalam, Crisostomo. Ikaw at ako, pinag-isa, tayong dalawa, may kanya-kanya sa isa't isa. Saan kayo paparoon, Maria Clara? Sa Bieterio po, Ninong, kukunin aking mga damit at tutungo sa San Diego. Sa San Diego? Tiyak na magkikita sila ni Ibarra roon. Hindi dapat mangyari yun. Kailangan ko makausap si Santiago. Oh, narito pala kayo, Padre. Kakalis lamang nila Maria. Santiago, meron tayong mahalagang pag-uusapan. Ayoko ang aking inaanak si Maria Clara ay mapangasawa yung lalaking ang amay namatay sa bilangguan isang erehe at filibustero. Ngunit si Crisostomo mabuting tao, Padre. Pagkasama gumawa lang kahangalan, Santiago. Wala akong hangad kundi ang kabutihan ng aking inaanak. Susubukan ko siyang kausapin, Padre. Sinunod mo pa utos niya. Huwag ka na kung ano yung tinatanong mo dyan. Mag-ukay ka na lang. Ayoko na maghukay, sawa na ako sa paghuhukay. Sa araw ng mga patay, nagtungo si Ibarra sa sementeryo para dalawin ang libingan ng kanyang ama. Nasaan ba? Sa likod po ng malaking krus, senyorito. Dito ba? Opo, senyor. Ngunit parang nawawala po ata tayo. Sandali lamang po at ipagtatanong ko. Alam mo ba kung nasan yung malaking krus na itinirig dito? Yung malaking krus mo ba? Sinunod ko na ho yun. Ano? Ba't mo naman ginawa iyon? Napag-utusan lang ako na malaking krus ba? At anong ginawa mo sa bangkay? Ang sinabi po niya ay ilipat daw po ito sa libingan ng mga India. At ginawa mo naman iyon? Huwag po kayong magalit, senyor. Masyado pong mabigat ang bangkay at umuulan pa niyon. Kaya tinapon ko na lang yun sa ilog. Sa kalang kapuspalad. Anong ginawa mo sa aking ama? Magkakamali kayo, Ginoo. Wala akong ginawa sa... Anong wala? Natitiyak ko. Ang pinalitan ko si Padre Damaso. Si Padre Damaso. Magkano kikitain mo ngayong buwan na ito, kuya? 2 piso lamang. Pinatawan ako ng multa. Ikaw na sana pagbabayarin ko sa inako sa nilang ninakaw ko. Kulang ang pera natin. Crispin, ayon sa sakristang mayor, 32 piso raw ang iyong ninakaw. Hindi magnanakaw. Ikaw, Basilio, may multa kang 2 real dahil sa maling pagpapatulog ng kampana. Ikaw, Crispin, hindi ka makakawin mo na hindi mo nilalabasan yung ninakaw. Ngunit Ginoo, hinihintay kami ng aming ina. Makakauwi ka na, ngunit maliwala yung kapatid. Huwag mo kong iwan dito, kuya. Papatay nila ako. Maawa kayo sa kanya, hindi magnanakaw si Crispin. Ngunit, hindi pinakinggan ng sakristan mayor si Basilio at kinaladkad pababa ng hagdanan si Crispin. Naririnig ni Basilio ang daing ng kanyang kapatid na si Crispin at siya ay tumakas gamit ang lubid ng kampana. Ano ba yan? Naubos na naman ng asawa kong si Pedro ang pagkain ng mga anak ko. Ang kawawa kong mga anak. Ano na naman kaya ang kakainin nila mamaya? Nay! Basilio? Ano nangyari sa'yo, Basilio? Pinapuntahan po ako ng gwardiya sa Bilinay.
Nasaan ang kapatid mong si Crispin? Naiwan po siya sa kumbento, inay. Napagbintahan siya nagnakaw. Si Crispin? Ang mabait kong anak na si Crispin? Napagbintahan magnanakaw? Huwag kang mag-alala, anak. Pupuntahan natin ang kapatid mong si Crispin bukas sa Ura. Kukunin natin siya. Para saan ang mga yan, Ale? Ito ay para sa Ura. Pwede ko po ba siyang makausap? May sakit po siya eh. Si Crispin. Nasaan si Crispin? Wala po ba sa inyong bahay? Si Basilio lamang naroon. Wala si Crispin. Aba, nandito nga yung batang yon. Pero pagkatapos niya magnakaw, ay tumakas rin. Utusan pa nga ako ng mga kuna na magpunta sa kwartel at magsutlong. Sa katunayan ay papunta lang ang Guardia Civil sa inyong bahay para huliin yung magnanakaw mong anak. Magnanakaw? Hindi magnanakaw ang mga anak ko! Sandali, ikaw ba si Sisa, ang ina ng magnanakaw? Opo, ako si Sisa. Pero hindi magnanakaw ang anak ko. Huwag ka na magkaila. Kung ayaw mo lumala ang sitwasyon, narito kami upang takpin ang iyong anak. Ang mas nakatatanda ay nakatakas, kaya sabihin mo na kung nasan si Crispin. Si Crispin! Baka ilang araw na siyang hindi umuwi sa aming tahanan. Eh kung gayon, isoli mo na lang ang perang ninakaw ng iyong anak. Kahit ilang araw pa silang hindi kumakain, hindi nila kayang magnakaw. Maniwala kayo sa akin, senyor. Sinungaling, kung yan din naman ang iyong kagustuhan, ikaw na lang ang aming ikukulong hanggat hindi pa binabalik ng iyong mga anak ang kanilang mga ninakaw. Huwag niyo ako ikulong! Huwag po! Huwag po! Ngunit, pinakawalan din ito sa utos ng alperes. Ano to? Damit ito ni Basilio. Bakit may sugat sa ulo ang anak ko? Ang anak ko ay magnanakaw. Isa akong ina ng magnanakaw. Maria Clara, kamusta na kayo ni Ibarra? Kami ni Ibarra. Anong kami? Hindi ba't kararating lamang niya? Oo, sa katunayan nga, papunta siya dito at nangingisda kami. Uy! Oh, andun na pala si Ibarra. Maaari na ba tayong umalis, Marta? Senyorita Maria Clara, saan po ninyo nais magpunta? Nais ko sanang pumunta sa palaisdaan ng akin. Malayo pa ba yun? Naku, hindi po. Sa katunayan nga po ay malapit na po tayo doon. Ano yun? Marahil ay isang kahoy lamang po. Kahoy lang. Eh iyon, kahoy pa rin ba yun? Sagit lamang po, senyor, at titingnan ko. Isang buwaya! May buwaya! Kaya pala namamatay ang mga isda dito. Dapat mamatay na ang buwayang yan. Ako nanganganib ang buhay ni Elias! Huwag kang mag-alala, Marco. Niligtas ko siya. Ibarra! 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 Maraming salamat po sa pagligtas nyo ng aking buhay, Senyor Ibarra. Sa panahon na kailangan nyo ng tulong, ay nakahanda po akong tutulungan po kayo. Magandang umaga po, Don Anastasio. Kapat na pa rito ka, Senyor Ibarra. Pumasok ka din at ako'y nagagalak na makita. Kamusta ho? Matagal na rin nung ako'y huling nakabisita sa inyong tahanan. Kapat ito, buhay pa rin. Ano nga ba lang inyong pakay, Senyor Ibarra? Nais ko humingi ng isang payo tungkol sa isang bagay na mahalaga. Pares ng pagsaguni sa inyo ng aking umawang ama. Binabalak kong magpatayo ng paaralan dito sa atin. Ang inyong balak ay matagal ko ng pangarap, Senyor Ibarra. Nais kong malaman ang mga taong maaari kong lapitan upang maisakatuparan ang aking mga balak. Sumangguni ka sa Kura at sa Gobernador Silio. Wala silang tumpak na may papayo sa iyo. Ngunit sumang-ayon ka na lamang upang ikaw ay kanilang hindi hadlangan. Mahirap sundin ang inyong payo. Hindi ba maisasakatuparan ang aking balak na walang bahid ng pagkukunwari? Ang katotohanan ay di dapat manghiram ng damit sa kamalian. Walang sino man ang umibig sa hubad na katotohanan.
Wala na ba kayong ibang mapapayo? Ito lamang. Ang gayahin ng marupok na sangang hitik ng buko at bulaklak. Yumuyo ko ito kapag umiihip ang malakas na hangin upang ito ay hindi mabaliw. Hindi katapangan, ngunit kapangasan ang humarap na nag-iisa laban sa karamihan. Hindi karawagan ang yumuko kapag nagdaraan ng pundo. Ang masama ay ang harapin niyon upang magbuwal at hindi na muling makatayo. Maraming salamat po sa inyong mga payo. Hayaan nyo at susundin ko ito. Sinunod ni Ibarra ang payo ni Tandang Tasyo at sa kabutihang palad ay natuloy ang proyekto sa pagpapatayo ng paaralan. Walang alis ang tingin kay Ibarra ng lalaking madilaw. Samantalay, dalawang mata rin ang nagmamasid sa lalaking madilaw, ang mga mata ni Elias. Sinasabi ko na nga ba't may masamang balak ang lalaking ito? Sa ngalan ng matalinong pamahalang Kastila at sa pagtangkilik ng bandilang kanyang mapagwagi, ay pinagtitibay ko at sinisimula na pagtatayo ng paaralang ito. Kinabahan si Ibarra nang bumaba sa hukay upang ilapat ang malaking bato. Ibababa ako na ba ito dahil gusto mo? Oo, dahan-dahan lamang. Gusto mo, magiging kasabado! Halos kasabay ng sigaw ni Elias ang pagkapatid ng malaking lubid at nawasak ang pagkahugos. Salamat sa sigaw ni Elias at nakaligtas si Ibarra nang ang bato'y mahulog. Ngunit, nadagana ng bato ang lalaking madilaw na itinulak ni Elias. Tulungan niyo akong iahon ng namatay! Buhay si Crisostomo! Sinakit ka siya na sawi! Oo, Maria Clara, salamat sa Diyos! Masamang simula. Nagkaroon muli ng isang malaking piging si Kapitan Tiago sa kanilang tahanan. Buenas, Padre! Buenas, ipagpatuloy ninyo ang pagkain niyo, Mundinaw. Pinapasalamatan ni Don Crisostomo Ibarra ang mga tumutulong sa pagpapatayo ng paaralan at patuloy pinupuri ang arkitekto. Wala akong alam sa arkitektura. Hangal ang mga arkitekto at ang mga tao nangangailangan sa kanila. Ngunit, Padre, para sa isang gusali gaya ng paaralan, ay kailangan ng... Ang nangangailangan sa mga bihasa ay mga bilasa lamang. Ang mga hangal na Indyo ay nangangailangan ng mga tagaguhit ng plano. Alam na ninyo mga Indyo, konting dunong lamang lalo ng galing sa Europa. Ngunit lahat sila nagbabakas ng gaya ng nararapat sa kanila. Dito pa lamang sa lupa ay pinaparusahan ng mga magulang ng mga ulupong. Namamatay sila sa bilangguan. At hindi... Bastangan! Crisostomo! Lumayo kayo! Tayo! Ang ayaw mamatay ay huwag lalapit. Hindi sapat na namatay ang aking ama na dahil sa kanya. Don Crisostomo! Hanggang sa kabilang buhay, inuusig pa rin niya yun. Narinig niyong muling nilain niya ang lalong banal na alaala para sa isang anak. Ano ba ang lalanabi kundi ang parusahan siya? Kamatayan dapat sa iyo, Padre Damaso! Crisostomo! Crisostomo! Umiiyak si Maria Clara dahil pinagbawalan siya ng ama na makapagkita kay Ibarra hanggat hindi ito napapatawad ng mga pari. Maria, huwag kang umiyak, anak. Hindi siya patatalsikin sa simbahan. Susulatan nila ang Santo Papa at manlilimos tayo ng malaking halaga. Hindi naman namatay si Padre Damaso. Hinimatay lamang siya. Tiago, ano ang winika ni Padre Damaso? Inuutos niyang putulin ang pagkikita ni Maria Clara at ni Ibarra. Kung hindi, ako ang mananagot. Sa buhay na ito at sa kabila. Kailangan daw magpalit ng kasimbahan si Maria Clara. Tia Isabel! Huwag kang lumuha, anak. Sinabi ni Padre Damaso na ihahanap niya ng mabuting mapapangasawa. Isang taga-Espanya na nagngangalang Linares. Magiging asawa ko! Nalalaw ka ba, Tiago? Pumayag kay pagkasundo ang anak mo sa ibang nobyo? Akala mo ba para nagpapalit lang ng damit ang pagpapalit ng nobyo ng anak mo? Ngunit nilakuto si Padre Damaso. Guarda Civil! Kapiit pa ba ang babaeng baliw sa kartel? Opo, senyora. Dalhin siya rito, ngayon din! Bakit? Ah! Ano ba?
Anak, umanta ka! Basil! Ay, ayoko na! Sumayaw ka na lang! Ayoko nga! Sumayaw ka! Hindi ako baliw. Hindi ako baliw. Konsolasyon, itigil mo yan! Juan! Pabigyan mo to ng bisan at iyong ipagamot. Masusunod po, Alperes. Konsolasyon, hindi mo ba alam na ipinatatawag ni Don Crisostomo Ibarra ang babae yan upang ipagamot? Ano na lang ang sasabihin niya pag nakita niya may latay yan? Nagkaroon ng karamdaman si Maria Clara kung kaya ipinatawag ni Kapitan Tiago ang bantog na manggagamot na si Dr. Tiburcio de Espadaña. Tuloy kay Dr. Donia. Salamat, Kapitan Tiago. Nga pala, ikinagagala kong ipakilala sa inyo ang aking pamangkin na si Don Alfonso Linares. Kinagagalak kang makilala Don Alfonso Linares. May sakit nga siya, ngunit maaaring gumaling. Samantala, si Padre Damaso ay nagmamadaling puntahan si Maria Clara dahil sa napag-alaman niyang ito ay may karamdaman. Maria Clara, anak ko, hindi ka mamamatay. Salamat po po kami. Mahal na mahal talaga niya ang kanyang inaanak. Padre Damaso, ito nga pala ang aking pamangkin na si Don Alfonso Linares. Nakararating lamang buhat sa Espanya. Linares? Ikaw ba yung inaanak ng bayaw kong si Carlitos? Ako nga po. Isinulat sa akin ni Carlitos na papalito ka. Ang ibig niya ay ihanap kita na trabaho at isang mabuting asawa. Ano ba ang pinag-aralan mo? Nakapagtapos po ako ng batas sa Universidad Central de Madrid. Madali kitang ihanap ng trabaho. Pero ang iyong papangasawa? Nakita mo na si Maria Clara? Ganda, no? Tara, kausapin natin si Kapitan Tiago. Sinang, wala ba ipinagbitin si Crisostomo? Wala. Marahil ay abalang-abala siya sa Maynila. Wala siyang sinabi, kundi sisikapin niyang patawarin siya sa Arsobispo sa pagkaka-eskomunyon. Maria Clara, narito na si Padre Salvi upang bingin ang iyong pangungkal. Kailangan bang umupisal ako araw-araw? Pinagpapawisan ng kura at walang alis ang titig niya kay Maria Clara. Pagdating ni Elias sa bundok ng Batangan, ay tinungo niya ang yungib ng mga tulisan ni Kapitan Pablo. Magandang hapon po, Kapitan Pablo. Elias, paano mo ako natagpuan dito? Nang mabalitaan ko ang inyong pagkasawi, pinaghahanap ko na kayo, Kapitan Pablo. Minabuti ko na umalis upang wag nang dumanak ang madaming dugo. May mumungkahi sana ako isang bagay, Kapitan Pablo. Ano yun, Elias? May kaibigan akong isang binata na marangal at mayaman. Kaibigan siya ng Kapitan General at marami siyang kaibigan sa Madrid. Ano po ang inyong palagay kung siya'y ating pagkatiwalaan upang maiparating ang ating karangian sa pamahalaan? At kung hindi siya pakinggan at kung wala tayong mapala? Ako mismo ay sasali sa inyong tulisan. Kung gayoy, ilahad mo sa kanya ang ding ng bayan. Kailan ko makukuha ang sagot? Mga 4 na araw, Kapitan Pablo. At kung siya'y sumapi sa atin, tayo magiging makatarungan. At kung hindi, ako mismo ang unang mamamatay sa ating pakikibaka. Marami pa ang perang matatanggap mo, Lucas. Sumang-ayon ka lamang sa aking mga balak. Opo, Senyor. Masusunod ang iyong kagastuhan. Mapapangako mo ba na walang makakalam ng ating kasunduang ito? Napangako ko na mananatiling nakatikom ang aking bibig hanggang sa aking kamatayan. Alperes! May mahalaga akong balita, makinig kayo. Tuklasan ko ang isang malaking pagbabago na sasagawa ngayong gabi. Lulusubin nila ang kwartel at ang kumbento at papatayin tayo mga Kastila. Ay, babangon! Sino ang indarapi? Sino? Kuminahon ka, may panahon pa. Sa ikawalan ng gabi ang kanilang tinaklang oras. Ang dapat ninyong gawin ay handa ang mga gwardiya sibil at lihim silang sandatahan at patanurin. Oo nga, hindi nila inaasahan yun. Mabuting bayan, Padre. Dapat natin silang mahuli ng buhay upang ating malaman kung sino ang kanilang pinto. Sa pagsasabi mo sa akin yan, maaari kayong magkaroon ng isang kita.
Tumakas ka, Crisostomo. Bakit, Elias? Natuklasan kong may isang pagbabangong gagawin ngayong gabi at ikaw ang sinasabing mamumuno. Isang pagbabango? Kailangan huwag kang madaki. Pangalagaan mo ang iyong sarili para sa iyong bayan. Anong dapat kong gawin? Kunin mo lahat ng mga importanteng bagay para sa iyo at sa loob ng isang oras ay dapat wala ka na sa bayan ito. Kung gayon tulungan mo ko hanapin ang papeles ng aking amang mula sa kalupig na iyan, maaari lang ngayon pa ang magpahamak sa akin. Basahin mong mabuti ang pirma. Crisostomo, kaano-ano mo si Pedro Ibarramella? Siya'y aking nuno. Pinaikli namin ang kanyang apelidong kahabaan, kaya naging Ibarra na lang. Bakit, Elias? Crisostomo, siya ang naging dahilan kung ba't nasira ang karangalan ng aking lolo. At siya ang dahilan ng aming kasawian. Pinagkalaw ko yan ng Diyos para sa akin. At ngayon, kayo ang mananagot sa aking kasawian. Tingnan mo ako, Ibarra. Ako'y mahirap. Ikaw ay nabubuhay. Mayaman, umiibig, at iginagalang. Diyos ko! Anong gagawin ko? Elias! Anong kailangan niyo rito sa Rento? Ikaw, Don Crisostomo, sa ngalan ng hari, dinarang ka namin. Ako'y bihag niyo, ngunit ako'y walang kasalanan. Kung nakakakuha hindi na patakas, ay hindi ka namin gagapusin. Bihagin na pala si Ibarra. Diyos ko, anong aking gagawin? Ang mungo niyang pumatay sa aking angkan. Kailangan ko sunugin ng mga papeles na maaaring kasira ni Ibarra. Si Crisostomo yun! Maria Clara, Crisostomo! Crisostomo, paano ka nakatakas? isang taong may matuwid na mapukod sa akin. Si Elias ang kumuha sa akin sa bilangguan. Pinaparito ka ng Diyos upang iligtas ako sa aking paghihirap tungkol sa sulat. Linggin mo ako at hatulan. Hindi ako naparito upang hingan ka ng paliwanag, kundi upang bigyan ka ng katahimikan. Anong katahimikan na ibibigay mo sa akin kung hindi ka naniniwala sa aking pag-ibig? May ipinagtapat sa akin si Padre Saldi tungkol sa pagkataon ng aking tunay na ama. Sino ang iyong tunay na ama? Si Padre Damaso! Ngunit ang katibayan, may pinakita ba siyang katibayan? 2 liham ng aking ina. Yun lang ibinigay na kapalit ni Padre Saldi, kapalit ng liham mo. Pinagpakasakit ko ang ating pag-ibig. Hindi ko naman alam na gagamitin yung laban sa'yo. Maria Clara, ang banal na anak. Naligaya ko't naniniwala ka na sa akin. Ngunit ano itong nababalitaan kong pakikipag-isang dibdib mo? Oo, totoo yun. Upang mabayaran ko ang utang na loob ko sa aking ama nagpalaki sa akin. Si Kapitan Tiago, siya ang may nais magpakasalo kay Linares. Sawi ang pag-ibig natin, Maria Clara. Sa ilang saglit lamang ay matutuklasan na nila ang aking pagtakas. Saan ka man makarating, tandaan mo, ikaw lamang iniibig ko, Crisostomo. Tumakas ka, mahal ko. Paalam, mahal ko. Paalam, Crisostomo. Paalam, mahal ko. Ngayong gabi ay itatago kita sa bahay ng aking kaibigan. Dadalhin ko sa iyo ang mga nailigtas mong pera at mga naitago mo sa puno ng balete. Pagkatapos ito ay dapat lisanin mo na ang Pilipinas. Ninais mo akong mag-ibang bansa? Mayaman ka at marami kang kaibigan sa Espanya. Mararapat mong ikaw ay patawarin. Ba't di ka sumama sa akin, Elias? Dito ay uusigin ka pa rin. Ang mga ninuno ko ang dahilan ng pagkamatay ng iyong angkan. Ba't di mo hayaang bayaran ko ang kanilang kalupitan sa pamamagitan ng pagsama mo sa akin? Di maaari, Crisostomo. Kaligayahan ko na magtiis at mamatay sa ating bayan. Mga Gwardiya Sibil, hinahabol nila tayo! Ayun ang mga salarin! Marilyn! Liligaw ko sila. Tumakas ka na! Mapapahamak ka, Elias!
Pagkaraan ng ilang araw, nakatakda ang araw ng kasal ni Maria Clara at Linares. Inabutan ni Padre Damaso ang dalagang nananahi. At ikay malumbay. Nung ako ba'y nakita mo? Ang nais ko lamang ay mapasaya kang sakit, maliliit na bagay lamang. Kung ganon, hinihiling ko huwag na magpakasal kay Linares. Total patay naman na si Crisostomo, di ba? Ayoko magpakasal kay Linares. Ngunit Maria Clara! Gusto kong maging mongha. Kung mahal mo talaga ako, papayagan mo ako. Kung hindi, mamamatay ako. Maging mongha? Ang kumbento o kamatayan. Maria, hindi mo alam ang mga hiwaga nagtatago sa kumbento. Humiling ka na lang ng iba. Ang kumbento o kamatayan. Sige. Salamat. Diyos ko, tunay na ikay nabubuhay sapagkat ikay nagpaparusa. Ngunit ako ang parusahan mo. Huwag sa langit na walang sala. Iligtas mo ang aking anak. Inay! Inay! Sipasilyo mo ako! Inay! Inay! Basilio! Inay! Anak ko! Inay! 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 Anak ka ba niya? Opo, siya po ang aking ina. Ano nang balak mo gawin yun? Ang bilibing po siya kung matutulungan ninyo po ako. Ako'y mahina na. Maluba na ang aking sugat. Mamatay ako bago mag-umaga. Sunugin mo ang aming bangkay. Hanggat sa walang gabi, kami maging abo. Narinig mo ba yun? Opo, Ginoo. Pagkatapos ito'y umukay ka rito. Marami kang gintong matatagpuan. Gamitin mo. Mag-aral ka. Tularan mo si Ibarra. Sulong. Kumuha ka ng kahoy. At malapit na ang mamatay. Namatay akong hindi nakita ang ningning ng bukang liwayway sa aking bayang pinubuan. Kayong higit na mapalad kaysa sa akin ay magdiwang, ngunit huwag limutin kaming nasawi sa dilim. Tumingala si Elias sa langit at pakaraay, ipinikit ang mga mata upang huwag nang muling idilat kailanman. Ako ba'y lagi mong naaalala? Hindi mo pa ako nakakalimutan sa iyong paglalakbay? Dahil sa napakalang mga sutayon ay marami nagagandahang dalaga. Cut! Putol! At bakit ba pinabayaan na wala nang di inaasahan? Parang nasayang lang na wala nang nagawa. At siya na naging dahilan ng aming kasawian. Pinagkaloob kayo ng Diyos. At kayong mananagot sa aming kasawian. Ako'y nagdanas ng hirap. Kutilyo! Ako'y nagdanas ng hirap. Ilapit! Samantala ikaw ay nabubuhay. Umiibig! Ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga buwan. Action. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon
Lights, camera, Teka lang. Lights, camera, action, take 2. Ano yan? Di na tayo pabata. Okay na. Go. Punta tayo sa mga isla. Laan ka ba? Sasawa, pero kahit ganon, wag ka nang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may Kung magkagaya ako, isasali sa inyong tulisan, Kapitan Pablo. Sige, push mo yan. Sige, ipupush ko na sa brag.